Yung text na nabasa ko ang nagpayanig ng mundo ko. Tinanong ko siya kung gaano na siya katagal single. 1 year na. Kaya pumayag ako na magpaligaw sa kanya. Grabe ang effort niya. At doon, mas lalo pa akong nahulog sa kanya. Isang araw, tinanong na ako ni Skyler. Payag na ba ako maging girlfriend niya? Oo naman, sagot ko. Ang saya-saya ni Skyler. Pero ang hindi masaya, yung ibang mga katrabaho ko. First monthsary namin. Day off namin pareho. Wala yung pinsan niya na kasama niya sa apartment na tinutuluyan niya. Pagdating dun sa apartment, nakita ko may mga gamit ng babae. Tinanong ko siya kung kanino yun. At ang sabi niya, sa girlfriend daw ng pinsan niya. Nagtaka ako. Bakit iisa yung kama doon sa apartment? Pero hindi ko nalang pinansin. Ang mahalaga, nagmamahalan kami ni Skyler. At may nangyari sa amin nung araw na yun. Then pag may free time kami, dinadala niya ako sa apartment niya. At may nangyayari sa amin. Ang goal niya, magka-baby kasi 33 years old na siya. Pressured na daw siya. Kinabukasan, maghapon, walang paramdam. Tinext ko siya, are you okay? Maya-maya nag-ring yung cellphone ko. Unknown number ang tumatawag. After a minute, nag-text yung unknown number. Tinatanong ako kung kilala ko si Skyler. Nag-reply ako, sino po sila? Yung text na nabasa ko ang nagpayanig ng mundo ko. Ang reply sa akin, asawa niya raw si Skyler.